Ilagay ang iyong full name at birthday. Tapos, ilagay ang iyong active na email address. I-check mo na ang email mo para sa confirmation link na ipinadala roon. I-click ang link para mag-continue. Ituloy lang ang pag-fill up ng information hanggang sa dulo. Pagdating sa dulo, piliin ang purpose of registration. Pag para sa trabaho, i-click ang for employment. Pag para naman sa may sariling pinagkakakitaan, i-click ang self-employed kung pupunta naman ng ibang bansa. I-click ang overseas Filipino worker. Ituloy lang ang pag-fill up ng details hanggang sa dulo. I-double check ng maigi ang mga details na nakalagay. Pag okay na, i-click na ang Generate SSS Number. Dito, meron ka ng option kung gusto mo nang i-upload o i-submit ang copy ng iyong birth certificate o supporting documents. Kung wala pa, i-click lang ang submit para ma-generate na ang iyong SS number. Pag okay na, lalabas na ang iyong generated na SSS number. Pwede rin i-check ang iyong email dahil ipapadala din doon ang copy ng iyong SSS number.